Ano ta? Wala ako sabi itong mga daron mo. Nay, Kevin niya. Mag-hi ka pa kang Jason. Ali video yam. Baba niya, baba. Saboyan ditak na. Okay, kapsyak na. Ito, magkalabya lalo. Yung pabakalasal. Di nanay. Di nanay pakabanglo. Ay, ini pakabanglo. Bakit ito na yung bubanglo dahil? Nagimat din eh. Mga malansa. Oo. Sabo, bes! Nagimat. Bo, hindi mo kaya alo. Alo ye kano, alo. Kaya tapos. Malang iya. Ano yun? Sa wasan niya yung kain. Sabo yung bagya. Sabo! Ang kalabing nga tao. Sabo, tigil! Eh, makatahid. Eh, mabalik. Chalibo lang ko rito. Mamayos na rin makalakad. Gawin ito chalibo. Yung pili mo, bakang yung mga nito. Ako na ang ibot. Bago na nagpuperso. Sana mga bata ko kahit Tanong ko sa akin. Ito ito, may pasunger. nagulat mo eh. Kamu mo na mo tayo. Grabe mo na kayo ng lalo. Bago mo lang tama ni Jess. Kailangan na nila eh. Ang gagawa nito rin, bakal na pa, panalukitan ko lang, salabat lang yung... Salamat lang.
Medical ko. Kita na kami ito. Hindi ka gagawin ganito. Hindi na tayo. Tama na ito kakapangin. Hindi mo pa kailan. Makanyan o pakanyan? Makanyan nga. Ayan. Sa taas. Sa baba tayo, guys. Ayan. Eto, lalabas ako. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan. Papasok tayo sa entrance. Garahe. Ayan. O, dito ang terrace. Ayan. Papasok tayo, guys. Dito naman tayo sa sala. Ayan, guys. Dito tayo. Ayan. Ito. Ang future kwarto ni Precious. Sa baba. Pangalawang kwarto, guys. Ayan. Maraming salabat na dutong. Ayan. Ayan, ang pangatlong kwarto. Ayan, guys, ayun. Ayan, guys, ayun, at saka ayan. Ito tayo sa CR. Ayan. Ayan, wala pa siyang plywood. Ayan, sa ilalim ng hagdan. Tapos na.
Kinis. Sir. Sir, kinis. Wait. Jadi kali mengajak. Ini pemirsa tahu. Bilis. Oo. Kenapa orang ngerti? Tanang sisiksikan ko. Gusto niya yung maluwalas yun. Diretso niya agad.
Lalo niya, atin niya pako yan meto ko. Puta mga... Mer! Mer! Atin niya pako yung katanan mo. Lapol po na dito pero mag Ano? Kayo? Tapos na ano?
Ako, ipataw ka rin. Wala ko pa. Pero. Dapat ka pa daging may bulusan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ako kaya kita kumpara eh. Ba't may burang? Dahil pasabi niya tayo. Kaya internet, palit-palit kayo pamamalaan ko kay liwas-liwas. Kaya mapagal dili papala ka. Interval, palit-palit. Magkatikim lahat tayo ng masarap. Lumbog lang, kota, isipan mo lumbog eh. Kaya sinabi kay Gek.
manik ko. Dami na makasalabit. May ko na yata itang engineer. Ha? Itang engineer. Ay, itang electrician. Oo, dito na. Sukod yung bar. Ala, may tarp na yan. Hindi mo na yan, may tarp na yan. Sama ito ah.
Alat na kayo, ako sasakit ang ulo. Pareha na kayong nakatuko. Alat na akong bagya. Ayari mo. Kay, saan ang stop? Nag-text na lang ano din kay. Wallet ko ba? Wallet na rin wallet mo. Sige na, siguro ba? Ako pera. Wag pera! Oh! Hmm. Fran, mukha niyo din stop sam? Lega ke. Tama mo rin ba? Ito na yung dana, araw ko pera, nung tunggal libo. Wallet ko. Ay na, tingnan ko na. Alright. Saan? Wala ko. Wala na. Hindi ko na may libutan. Hey, hey, hey. Limusta ka mo muna. Ha?
Kaya tayo natin yung trend.
kotang guys. Sarap pa yun. Kotang maligobra ka ito. Umiinis ka pa babo. Ayan na rin pa siya. Ayan ano palisan tayo pa? Hindi tayo yung uling kotang guys. Baka na kuminis yung itikit mo eh. Kotang may palisip at siya may naluta kayo babo. Umiinis yun. Ano ko itong pangapalisip?
Baso ba? Hmm. Ang keto po. Teresa ito. Ito. Erita ka ba ito na eh? Erita ka ba ito? Erita Citrine to. Hindi, nakapalyan. Hindi ka nakapalyan talaga dito. Tingnan mo, dapat. Hindi rin siya kaya ito. Hindi, magalit ka. Pati yung may gamit ko. Kasi yung dami mo sa akin. Nakanya ba? Lagi, pang-sisel tayo kaya tayo nun. Ito 20 yun eh. Wala na rin estimate eh. Ito 20 o sa ito Jess? Kasi yan. Ito Jess eh. Baka 60 tao pa. Ito 50 tao pa. Kasi yun.
Hindi pala engineer eh. Ano engineer? Hindi pa lang netik na. Sabi lang wari kakapit ko. Kapit mo. Lampas ka pa kay klase. Ating pepekat yung oras timba. Dali, uminom, dadaan. Kunti naman. Nakalahati na tayo. Kamay, kamay ha. Baka maano yung kamay dyan. Hanggang lang, kunti na lang. Nakalahati na. Dikit na rin timba, ulit matapang. Puno na yung kapal sa timba. Ano ng kabayo? Kapal, hindi na pagkabuha kayo dito. Sinlagyan mo ga, Amber. Kapali na bantang taon eh.
eh.
Nilalagay mo. ko pa mo yun. Wala na katawan. Relax ko pa. Kita ka relax ko.
Dalan ngayon naman. Dahil hindi na nung alay naman. Ayun mo. Nakakatula, hindi naman eh. Wow! Huwag kang gigilid Carlo. Tatay! Huwag kayong gigilid, sa gitna lang kayo. Precious! Carlo, huwag kayong gigilid dyan. Uy, sarap po. Kaya maganda. Uy, abot mo ba yun? Mahaba ng kamay? Abot mo ba yun? Mahaba ng kamay? Ay! Ay, tatanong nga bigyan pa ba? Yaman pa. Inakungkit ka niya na. Sa gilid, Carlo. Sa gilid. Sa gilid.